Sinimula Jimmy, yaitu penari kami ya Bibiana. Everybody see me aja, everybody see me aja, aja. Masih long na ba isa buwag ito? Ay kumalong na ba isa binidaya mo mundo? Manua kami kay mo inamantun. Pangalay ko balong na ba isa buwag ito? Na ba ay ko ba isa bumundong kadamang kami inamantun. Pangalay ko bahagi ito ko ay ko ba isa bumundong. Everybody Jimmy aja, everybody Jimmy aja. Ialasa, Ubang biyan pangalay mo na bertuntur isang pabilib ako. Ay kabay sa badil magsumusumo. Dargu-darguan lang yain ingat mo. Kiring tawagin kau, baila kau. Dapat magkejot-kejot lang kau, magbaila-baila na kau. Everybody see me aja, everybody see me aja, aja, Ako pa ba isa lang na ba di makita-ki? Na ba kumpulan daw niya isa ba SPG? Na ba ay ko ba isa lang na magdiriloli? Na ba yari ko na ba lang niya ba isa kiyasi? Pangalay ko ba STD? Na ba ay ko ba hindi namin di karamang kami intimasi? Pangalay ko STD. Everybody Jimmy aja, everybody Jimmy aja. Ialasa, masih agitong ay nagkabaisa ba ni dayang umunong. Nuwa na ba isap kami na mantong-mantong. Pangalay ka ba isa ba di agitong. Padilaas makalangan dan di ikaw tuan. Pangay nakabutan uwa mga kasubulan. Lagi Everybody di Mia